Dies irae, dies illa, salvet seculum in famiglia. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng isa sa mga asawa ng tiyuhi ni Ate Rose. Taong 1974, Barotac, Iloilo, Paseo del Mar, Zamboanga City. Kaya dalawang lugar na banggit ko dito dahil yung tiyahin ni Ate Rose ay teacher sa Iloilo. Ito namang asawa ng tiyahin niya, merong sariling barkong ginagamit para panghuli ng isda at nakadestino ito sa Zamboanga. Pabalik-balik ang barko ng tiyuhi niya sa Iloilo. Depende sa huli at depende sa panahon. Paminsan-minsan umuwi ito ng 2 o 3 beses sa Iloilo para asikasuhin pa yung iba niyang negosyo. Yun lang din ang tamang panahon para madalaw niya ang asawa niya. Kapag daw yung barko ng tiyuhi niya ay hindi papalaot, nakadaong lang daw ito sa Zamboanga. Yun daw ang tamang pagkakataon para siya at ang mga kasama niya ay makapagkabaret. Para sa mga hindi nakakaalam, yan ang tawag ng mga sinaunang tao sa club noon. Marami pang term dyan, tulad ng pulang ilaw, bahay aliwan, torohan, at marami pang ibang term. Hindi naman ako pumapasok sa ganyan kaya hindi ko alam. Sorry. Linggo-linggo daw ginagawa ng tiyuhi niya ang pagkakabaret. Hanggang sa isang gabi, nakatagpo siya ng katapat niya. Unti-unting nahulog yung tiyuhi niya sa isang babaeng nagtatrabaho sa kabaret. Halos kada daong daw ng barko nila, doon siya dumidiretso sa kabaret para bisitahin yung kabit niya. Ang hindi niya alam, isa sa mga tauhan niya ay nagmamanman sa kanya. At yung tauhan niya na yon, bayad ng asawa niya para bantayan siya. Nakarating sa asawa niya yung kalokohang ginagawa niya. Kaya ang nangyari, imbis na kausapin niya ang asawa niya, pinalala niya pa ang sitwasyon. Dahil pinatulan din ng asawa niya yung isa sa mga hepe noon sa lugar nila na matagal nang dumidiskarte sa kanya. Bali ang nangyari, kumabit si lalaki, kumabit din si babae. Ganun lang kasimple, lang niya. Pinahaba ko pa eh. Ang talo lang nila pareho, kasal silang dalawa. Pasalamat sila wala pang Rafi Tulfo in action ng mga panahong ito. Kung nagkataon, edi sana, hindi na ako nagkukwento ngayon. Hays. Lumipas sa mga ilang buwan, medyo nakakahalata na yung lalaki na parang merong panlalamig sa asawa niya. Halos hindi na daw sila magsiping. Bihira na nga siya umuwi kada linggo. Tapos pakiramdam niya daw, wala nang pananabik yung asawa niya sa kanya. Kung ano-anong klaseng pagdududa ang naiisip niya nun. Dahil nga mapera ito at maraming koneksyon sa lugar nila, meron itong binayarang tao para imbestigahan din ang asawa niya. At hindi nga siya nagkamali sa desisyong ginawa niya. Ilang buwan lang ang lumipas, napag-alaman niya na meron ngang kabit ang asawa niya. Galit na galit ito at gustong-gusto nang bumalik ng Iloilo. Nung nakabalik na siya ng Iloilo, wala na doon ang asawa niya. At yung hepe naman lumuwas na ng Manila. Alam kasi ng hepe na mamamatay siya oras na inabutan siya doon. Ang hindi niya kasi alam, bago niya ito matunugan, nagpaplano na yung asawa niyang umalis ng Pilipinas. Plano nitong pumunta ng Amerika at dalhin lahat ng mga dokumentong magpapatunay na mag-asawa silang dalawa. Marami din kasing koneksyon yung asawa niya, kaya lahat ng naging proseso niya papaalis ng bansa ay napakabilis. Ang talo lang nitong asawa niya, meron silang 2 anak. At yung mga anak nila na yon, napunta sa tatay. Bale siya lang yung umalis ng Pilipinas at pumunta ng Amerika. Yung mga anak nila iniwan niya sa nanay niya. Wala namang magagawa yung nanay niya kapag kinuha na ito ng tatay. Kaya nangyari, yung 2 sa tatay napunta. Isinama sila ng tatay nila sa Zamboanga.
At ayon sa dalawang ito, noong doon sila nakatira sa bahay ng tatay nila, inaalila daw sila doon ng mga tiyahin nila. Ginagawa daw silang katulong. Halos ilang taon din yun. Wala naman silang magawa dahil palaging wala doon ang tatay nila. Halos isang beses kada 2 linggo lang daw umuwi ito. Kaya ang ginawa nitong dalawa, nung nakakuha sila ng pagkakataong makontak yung nanay nilang nasa Amerika, sinumbong nila ang lahat ng ginagawa sa kanila doon. Kaya ang ginawa ng nanay nila, pinadalhan sila ng pera at pinabalik ng Iloilo. Fast forward tayo ng ilang taon. Nakatapos ng nursing yung isa sa magkakapatid. Sabi ni Ate Rose, wala na daw siyang naging balita doon sa isa. Kasi parang nasira ata yung buhay dahil sa droga. Paano? Walang magulang na naggagabay. Tuluyan ang nagsama yung lalaki at yung babaeng nakilala niya sa kabaret. Ang hindi lang nila magawa ay yung magpakasal. Dahil lahat ng mga dokumentong magpapatunay na may asawa yung lalaki, dala-dala ng babae sa Amerika. Maliban na lang kung mamamatay ito at magiging byudo siya. Sa sobrang pagmamahal ng babaeng taga-kabaret sa lalaki at sa kagustuhan niyang mailipat ang apelido nito sa kanya para sa mga properties, ang unang sumagi sa isip niya, dapat mamatay yung babaeng yon. Anong gagawin niyang paraan para mapatay ito? Doon na niya naisipan na kontakin ang isa sa mga kaibigan ng tiyuhin niya na nakatira sa Cebu. Ibinigay niya lang ang litrato nito at buong pangalan. At sinimulan na nito ang palipad hangin. Ayon sa kwento ni Ate Rose na naisalin sa kanya ng isa sa mga tiyahin niya, ang naging sakit daw nito noong nasa Amerika siya, walang tigil na paglabas ng dugo sa kanyang ari. Parang halos araw-araw daw meron siyang regla. Tapos ang pinakamasakit na nangyayari sa kanya, tuwing dumudumi siya, napakasakit daw dahil maraming sugat yung butas ng puwet niya. Pero ang pinaka nagpagimbal sa kanya, pag tinitingnan niya yung mismong dumi niya, meron itong kasamang maliliit na patay na alupihan. Halos isinusumpa niya ang lahat kapag dumudumi siya. Kapag gabi naman daw at matutulog na siya, tuwing pumipikit daw siya ay para siyang nalulula. Suka daw siya ng suka. Pero tuwing susuka siya, tanging tubig lang ang inilalabas niya. Pero yung panglasa niya, napakapait daw. Ilang araw niya daw naramdaman yon. Hanggang sa kinontak na niya ang isa sa mga kamag-anak niyang marunong manggamot. Unang hiningi ng kamag-anak niya sa kanya ay yung gamit na niyang damit. Agad-agad pinadala niya na ito. At nung suriin ito ng kamag-anak niya, kumpirmado ngang biktima siya ng palipad hangin. Gumawa agad ng iba't ibang pangontra yung kamag-anak niya. Mga iba't ibang klase ng langis na iinumin niya. Nung matapos itong gawin, pinadala nila ito agad sa Amerika. Kasabay niyan, gumagamit din ng palipad hangin yung kamag-anak niya para kontrahin yung ginagawa ng mangkukulam sa kanya. Para sa mga hindi nakakaalam, pwede ring manggamot ang isang manggagamot gamit ang palipad hangin. Maaari niyong balikan yung kwento kong 1976 para maliwanagan kayo. Noon pa man nabanggit ko na to sa aking channel. Ang kaso nga lang, iba pa rin talaga kapag nahahawakan ka ng manggagamot. Balik tayo sa kwento. Nung sinunod niya lahat ng payo sa kanya nung kamag-anak niya, medyo naibsan na lahat ng nararamdaman niyang sakit. Hindi man siya totaling gumaling, kahit papano nawala na yung mga sugat. At natigil na rin yung patuloy na pagdurugo ng ari niya. Gagaling pa sana siya eh. Ang kaso nga lang, kung natatandaan niyo, meron siyang anak na nakapagtapos ng nursing. Etong anak niya na yun, salungat na salungat ang paniniwala pagdating sa mga ganitong bagay. Ang naisip ng anak niya, piniperahan daw yung nanay niya. Ang hindi niya alam, walang bayad yung serbisyong ginagawa ng kamag-anak niya. Porket nakikita niyang kung ano-anong package ang dumarating sa kamag-anak nila.
Medyo nakaramdam siya ng pagdududa. Kaya ang ginawa niya, hinarang niya lahat ng transaksyon ng nanay niya at ng kamag-anak nila. Pasensya na kayo kung hindi ko binabanggit kung lalaki ba ito o babae. Bilin kasi sa akin niya ni Ate Rose. Nung natigil na yung pagpapadala ng mga klase ng gamot at langis sa nanay niya, nagpatuloy pa rin naman yung gamutan. Pero ang nangyari na lang ay kombate sa hangin. Yung mangkukulam laban sa kamag-anak nilang manggagamot. Ayon sa kwento ng tiyahin niya, habang nakaupo daw siya sa labas ng bahay nila, meron daw siyang nakitang 4 na ibon na naghahabulan. Isang itim, 2 pula, at isang asul na ibon. Paikot-ikot lang daw yun sa puno malapit sa bahay nila. Ilang minuto daw yun naghahabulan. Hanggang sa bigla na lang daw bumagsak yung kulay asul na ibon. Tapos pagtingin niya sa lapag, nawala daw yung ibon. Ang tanging nakita niya na lang doon, parang tela daw na kulay asul. Hindi na lang daw niya pinansin kasi normal lang naman daw doon sa lugar nila yung ganun. Pagtapos daw ng insidenteng yon, wala na silang natanggap pa na kahit anong sulat o tawag mula sa kanya. Di kalaunan, ibinalita sa kanilang lahat na namatay na yung tiyahin ni Ate Rose. Ang naging cause daw ng kamatayan nun, internal bleeding at malfunction ng kidney. At kasabay ng pagkamatay niya, yung isa sa mga tumulong na kamag-anak nila, pinawian din ng buhay. Kaya ang nangyari, nagtagumpay yung mga demonyo na patayin sila para tuluyan ng magsama yung babaeng taga-kabaret at yung tiyuhin niya. Kaya naman nila nalaman na siya ang may gawa ng lahat. Pagkatapos ng mga insidenteng yun, pinakasalan agad ng lalaki yung babaeng nakilala niya sa kabaret. Nung ipinakilala siya sa mga kamag-anak, napag-alaman nilang isa siyang Cebuana at may konting nalalaman sa pagiging isang uri ng wikan. Alam nyo, malungkot yung kwento pero yun kasi talaga yung nangyari. Hindi ito yung mga tipikal na pangyayari na palaging mananalo yung kabutihan. Mahirap yung sitwasyon ng kamag-anak niya kasi mag-isa lang. Tapos kalaban niya siguro angkan o grupo ng mga mangkukulam. Hindi ka talaga mananalo dun. Kagaya nga ng nasabi ko kanina, iba pa rin kasi talaga kapag nahahawakan kayo ng manggagamot. Marami siya mga option kung paano niya kakalabanin yung mga mangkukulam o kung sino yung nagpapahirap sa inyo. Kahit ilan pa yan o kahit anong uri pa ng elemento yan, kayang-kaya ng manggagamot yan. Mahirap kapag palipad hangin laban sa palipad hangin. Kumbaga, yung isang paa mo niya nasa hukay yan eh. Meron kasing pagkakataon na hindi isa ang kalaban mo. Minsan meron pang mga sasabay dyan ng ibang elemento. Gustong-gusto ng mga demonyo yung ganyan. Kasi nakakatulong sila doon sa mga taong merong gamit na kaliwa. Tsaka nga pala, magpahanggang sa ngayon, nagsasama pa rin sila. Kaya talagang nakakatakot banggitin yung mga pangalan. Pero teka, alam niyo bang bababa na ako ngayon para makapagkwentuhan na kami ng lola ko? Medyo namiss yata ako ng lola ko eh. Tsaka ang dami niyang line-up. Handa na ba kayo para sa mga sinasabi kong line-up? Alam ko namang handa na kayo. Pero syempre, i-share niyo muna ito ha. Tulong niyo na rin sa akin. Kasi kapag hindi, lahat ng demonyo sa paligid mo, kakalabitin ka at pasasayawin ka ng boom tarat tarat.